Ayan. Kitang-kita, medyo tahimik na yung dagat. Kanina, lalakas ng agos, ng alon. Wow! No? Ayan. Makita nyo yung araw, oh. Hindi kita pala yung araw. Gago! Pero maliwanag yung langit. Tsaka mukhang maganda naman yung panahon. Tapos, ayan yung mga tinatapakan na nila. Mga bato, malalaki. Tapos lusong ako dito, kaya lang. Parang malalim banda rito ah. So, ayan na nga. Medyo malalim na. And, di pa tayo sa pwesto nila. Teka lang, at baka madulas ako. Ayan, nakalipat na nga ako. Ang ganda guys, oh. Ayan. Hi guys! Ayan na, ginabi na kami. Yan, magsisiga na kami rito, no? Ganito talaga mga hot tub sa bundok. Mga gwapo kami lahat. Kuya, kuya. Ayan na, 150. nakahuli na kami ng dragon eh. Bukas. Naiwan pa namin yung speaker namin sa kotse. Wala kami sound trip. Malapit na maluto yung nyug. Kasi malamok eh. Gago! Kaya nagsiga kami para pantaboy ng lamok. Kita pa ba yung dagat? Wala na, madilim na. Hindi nakita. Kita ko. Ayan. Buti na may backup kami na taga rito. Nagpaluto kami ng lechon, sambuo. Tapos nagpayaw kami ng sambong tambakol. Kaya may kakainin kami mamaya. Yellow pin pala. Wala na yung apoy. Kailangan natin maghanap pa ng gatong, no? Hanap muna ako ng gatong, guys. Stay put na kayo dyan. So game, kain na tayo mga kalaot. Kalaot na. Ayan yung pagkain namin. Bakit magat yan? Kain nyo kami kumain, guys. Masarap ang kakainin namin ngayon. Wow! Plato. Ayan, salo-salo na lang. Sino yung mga plato natin? Ito ba ito? Yan lang. Ito yung mga mukha yan. Ayan ang mga mukha ng mga sapa. Ay, dagat pala, dagat. Wala pala kami sa sapa ngayon. Sa dagat kami. Makati na ano? Ano yung Makati na insan? Titi, kinukuto. Kinukuto na yung mga betlog nila dito, no? Yung lamok, pumapasok na singit. Kuya, kuya. Grabe. 150. So, kain tayo guys. Sabayin nyo kami. Mga kalaot, inaabot na yung tent namin ng alon. Ito na ba? Kita ba? Hindi kita yung tent namin. Ayan o. Yan sila guys. Yung isa, kita ba? Di nakita. Dilim. Dilim part dito. Okay na yan mga kulangot. Kulangot pala. Yung ano namin, Gago! bonfire namin, basa na. Ba, hindi kami makatulog na ito. Baka buti kami paggising namin, nasa gitna na kami ng dagat. Paggising namin, nasa Taiwan na kami. Pinakalaan ng placement fee. Wow. Ayan na nga mga kalaot. Mga pwestuhan nila, kita nyo naman oh. Ayan oh, kaway muna dyan mga fans. Kuya, kuya. 150. Ito, yung safety na yung dalawa rito. Mamaya, hindi natin alam kung ano magaganap dyan, pero i-update ko kayo mamaya. Sige po mga kulangot. Eh, makita nyo yung agos. Oh. Lapit na may abutin. Tapos yung
yung pain namin na hipon, wala na, parang giniling na yan bukas. Ayan o, parang giniling na yan. Kasi pagulong-gulong eh. Hilong-hilo na yung ano niyan, yung hipon dyan. Siguro bukas malakas na hangover ng mga hipon dyan. Para na silang naglasing. Kaya mga pwestuhan na yan oh. Kuya, kuya, 150. Lalong lumakas yung agos. Ay yung alon pala. Itong gabi. Umabot na rito. Inabot yung pausok namin. Wala na, nabasa na. Tingnan natin, abangan natin yung agos ng dagat. Yung alon pala. Maabot dito eh. Na! Ayan na! Guys, pakita ko lang yung laot ng gabi. Ayan o. Hindi lang siya ganong kita eh. Pero may papakita akong picture na sisingit ko rito sa video na to. Para makita naman natin yung shots ng gabi dito sa lugar na to, no? Ayan yung buwan, no? Ayan yung dagat, medyo maingay pa rin. Paring yung agos. Napapansin nyo yung bundok doon, kita pa naman. So ayan na nga yung tent namin. Teka, lalagyan ko lang ng flashlight. Yan. Yung ang paligid namin, inabot na yung bonfire namin, inabot na ng tubig. Maabot na hanggang dito yung tubig. Mga kalaot, kaya nagpapahinga na sila. Kaya yung kuya ko siguro tulog na. Mga alas 9 na mahigit eh. Mag alas 10 na eh. Yung isa, nag-yoga yung isa. Yoga yung isa. Yung isa naman, bagsak na. Kung di na kinaya. No? Ayan yung paligid. Kaso hindi nakita. Masyado ng madilim. Pero may maganda akong shots, guys. Papakita ko sa inyo. Sisingit ko rito sa video ko. Pahinga na tayo. Bukas naman ulit.